Usapang Pamilya, digdi sa DCGB, giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa, ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB, sa programang Usapang Pamilya. Usapang Pamilya, kay ba si Kuya A, asin Ate Jen. Maray na pagkahapon sa gabos niya mga Paraantabay, Luzon, Visayas, Mindanao. Nalingawang ko sa tuya na ano yan? For safety protocol. Sige. Maray na pagkahapon po sa gabos. Aldaw na naman ng Martes. Sabi nga ni, anuman daang hagyat sa buhay na sa tuyang hampangon. Basta nagkakasararo ang lambang miyembro kang pamilya. Kayang-kaya yan. Mga tugang sa galaray po niya itong mga kakaibanan nguya na aldaw ng Martes, petsa 1 na kan bulan ng Hunyo taong 2021. Daing iba, solamente nag-iisa sa kuyang partner tabi sa radyo sin sa iba pang bagay, taro kang pagkaon. Ate Jen! Maray na pagkahapon sa gubos ng mga Paraantabay, mga kaiba taman ang Solomente asin pogi-pogi kong partner digdi sa programa si Kuya A. And welcome sa panibagong edisyon kang programang Usapang Pamilya. Usapang Pamilya, kay ba si Kuya A, asin Ate Jen. Partner, ano ang gusto mong merindalan? Malipot-lipot, mauran, gusto ko kiginatan. Sige daw, tama hanap kitang ginatan. Sinabi, Yes. inapod mo kay akong ano gwapo? Ayun talaga actually ang katuyuhan ko eh. Sumirindalan talaga. Oo. Sa mga nag-aantabay Joke po, lang. dahil po ka mo magluto ko ginatan, tangan hindi ka magagawang ginatan. Magagastusan na naman si Kuya Anyway, maray na pagkahapon. Sa mga nag-aantabay sa Tuya via Facebook Live, maray na pagkahapon po sa Tuya, Gabos. Ano, sa mga yaon dyan sa Luwascan, Pilipinas, maray na Yes. pagkahapon po sa Indo. Opo, live na live kita ngunyan sa tuyang Facebook page, DZGB News Online. Ibagtak po ang sa indong suwestyon as o ano man na gustong ipaabot digdi sa programa. Yes na yes. Sa mga textmates ta dyan. Nayaw sa mga harong na nag-aantabay kung ikaso kamong kahaputan, igwa ka mo ning mga gustong ipaabot sa satuya ngunyan, feel free to call or text. Sa mga Globe at TM users, 0927-3980955. Siring man po sa TNT or Smart 0938-891-5475. Sige. Bukas po sa tuyang linya para sa mga increase. Oo. Ano man sa mga kahaputan, we'll try to answer all of them. English yon. Buhay naman umaray na pagkahapon kay Ronel, Buweza Balingbing, Lilibet Marilag, Nevo Yukin, and Gemma Buela Bubiles. Good afternoon po, Brenda Liana, and Pedro Arevalo. Presente naman ni Sir Nick Rigachuelo. Good afternoon. Yan. And sa iba pa, si Sir Edwin Relucio. Ayun, say present po sa mga nakatutok tanganing arami talaga na yaon ka mun dyan, di ba, Yes, partner? hindi tayo niloloko. Si Ma'am Fe Valladolid Manrique, naghahapot siya. Good PM, sir and ma'am. Ask ko lang po kung may bagyo po talaga. Thanks po. Yes po, igwa po kitang May bagyo na bagyo po. pinag-aandaman. Kaya So, di po maghali, tatawad-tawad, makakaulay taan pag-asa. pag-asa, Oo. opo. Para magtao sa tuya ning linaw kung hain na sa bagyo, Correct. makusog ang bagyo, kung ano dapat nagibuhon niya to sa mga Yes, nag-aantabay. opo. Diba? May puhanta po ang maigot na preparasyon dahilan sa pag may kalamidad, mas marahay ng kita handa. Yes, prevention is better than cure. Sabi nga ni, di ba? Mas magayon na nag-aantabay na kita na andaman ta na yan. Dahil na kita kumbaga reactive, kumbaga reactant kita. Pero yan, partner. May apot digdi si
6298. Magandang hapon po, Ate Jen and Kuya A. Ang hapot ko po, kailan po kayo mag-aasawa mula kay Ate Ems? O partner, noorin ko maagom. Ako din na po akong balak mag-agom. May agom na po si Kuya A. Din akong balak mag-agom. So, lumenting si Mrs. ang talagang pinakamagayon na sa iyong mga matangunya. Din ako mag-agom talaga pa. Ika simbaga daw. Ako maagom ako sa tamang panahon. Mo arin iyan na tamang Hindi panahon. ko daw aram kung noari. Ah. As in, sa tamang tawo. Diba? Tamang panahon as in tamang tao. Yes, opo. Ararumon man ang sa imong ang sa imong pangarap sa buhay. Oo, Paano mo diba? masasabi na tamang tao na pala, Aber? Pag sa hiling mo na, siya na talaga so tinaon ni Lord para sa imo, diba? So feeling mo gabos na mga questions mo masisimbagan. Oo. Siya na yun. Siyempre, para man bagang perfectong tao partner, Correct. di ba? Sa Oo. mga mag-aragom, sabi tabaga, sa mga nakauron tabaga kang kasusaro na successful na sa indang marriage, tig ako nida na talagang wala man da partner kay perfecto Correct. sa mga mag-aragom. So, Warang perpektong relasyon, Oo, basta- warang perpektong agom, pero may fit na pigapon. yes, oo. Basta yaon si Fit. Lord sa sentro kan sa indang pagkaminuotan, na sa indang relasyon, talagang magiging successful ang pag-ibahay. Correct ka dyan. Correct. Okay. Kaya Correct na naman, correct. oo, mantang nag-aantabay kita tadtaod para sa pag-asa, pagirumduman ta mo na partner sa tuwing lambang membro kang pamilya dahil lang ta kang kasud mga ni, di ba? Ipinaluwas ni Gobernador Al Francis Bichara ang anunsyo na ang Legazpi Buda Daraga GCQ, General Community Quarantine. May nag-aapot Ate Jen kung ano da so kaibahan kan GCQ sa MGCQ. Oo, sige Oo. partner. Ano nga so GCQ? Lingaw ko na nga, aloy na ngayang panahon, dati na nga kitang MGCQ, bigla nga kitang nag-GCQ. Ini po ang dahilan po ni sa dakol na kaso ng COVID-19. Naglalala po ang kaso ng COVID-19, especially di po sa Legazpi City and Daraga area. Opo, oo. Ang hapot na tapadagos na nagdadakol ang bilang kang kaso kang COVID-19 partner. Yan sana. Diba? Oo, naghahapot-hapot kita. Sabi kang iba, kawaarandaan ng disiplina, ang lambang saro. Correct. So kung maglilibot-libot kita baga partner, mahihiling ta ng tagul, manggiraray ang sutil. Yes. No. Totoo yan, tabi. And then, sabi pa, kan iba, garo ngayon nakampante na ngaya Opo. kita, especially sa laugan pamilya, no? Pagramdam po giraray, no? Kung sa iling nido kamo mga maiisog, feeling nido kaya nindo si COVID-19, well, isipon ta po sa mga member kan sa tuyang pamilya, especially kung igwa kita ning mga saradayot na agi, igwa kita ning mga senior citizen sa harong, no? Yun na sa nang isipon ta. Di ba? Kung minsan, sabi nga ni, ako ngayon, okay lang ngayon sa ako. Ang apot, Oo. okay duman sa Mga kaibahan kaibahan mo. Opo, Okay, diba? okay lang sa imo, nasuaki. Nasa dit pa, maulakitan. Makakuaning coronavirus disease. Yes. Okay lang, naso sa imong gurang na kaibanan sa harong, na maluya na ang ginhawa, kakakua ning COVID-19. So, yun na lang ang isipon ta. Especially, kitang mga yaon sa luwas, kitang mga nagluluwas, kitang mga nagbabiyahe, kitang mga nagtatrabaho sa luwas. So, sabi nga ni, pag uli, talagang dapat na istriktuhan tama na sa tuya na sa diri na mantiniron ta. So, sa tuya pinagsusunod, dapat matakot talaga kita. Di ba? Iyo po, magmakulog kita sa satuyang kapwa, sa labaw membro kang pamilya. Padagos po kitang magsunod sa mga ipigpapautob na minimum health protocols. Arog partner kapag suulog ng face mask, Yes. face shield po, pag-obserbar ng social distancing, mahiling tabag sa kung sa insa dyan na parte na inda, nagkukurumpulan manggiraray kita partner. Minsan Correct. di kitang face mask Totoo. sa mga barangay, minsan di sa palibot. Baga nakampante na kimarhay sa tuyang mga mga kababayan. Opo. Dahil dakulo naman ngayon ang naka-survive and then may bakuna naman. Correct. May midbid ako na naturukan na ning Bakuna. hanggang second dose. Oo, second But dose, pero still, nagkaigwa man po giraray nagkaigwa man ng giraray. virus. Di ba? So, iyan sa nang isipon ta. So,
para makaabot na kita naman sa total menteng freedom from COVID-19, we have to sacrifice first, 'di ba? Sakripisyohan ta po tamo na po ini, especially sa laogan pamilya, no? Kung kita medyo matagas-tagasan pa yo, isipon tan lang so mga pag-iriba ta sa harong na pinaka pwedeng posible na makakua kan virus na COVID-19. What if kita ang magiging courier, kita ang madara kan virus sa tuyang harong. So kaya daw kang konsensyata. Diba? Opo. Yan So nag-aapot sa GCQ da Ano nga kuya so GCQ na nga na 50% tabi sa ano iyan? Sabi the all establishments, business and offices, public and private, shall be allowed to operate at 50% on-site capacity and 50% work from home. So kabanga sa harong, so kabanga on-site, and then mga capacity ka yan, kung ano man yan ang mga business establishments, dapat 50%. Kung nakakapag-cater kita, dati everyday ning 100 customers or clients, sabay-sabay or sa laog kan sa rong establishmento, baka maging 50 na sana or 50 na lang, di ba? 50%. Kabanga po. Ayan, pinag-iiwasan ta dapat magkaigwaning distansya. Di pwedeng magkurumpulan, di pwedeng maging overcrowded ang sa tuyang business establishment. Pero sa mga essentials and goods services, ano yan? Diretso man giraray, ano? Sabi digdi sa letter C, any person below 18 years of age, those over 65 years of age, those with comorbidities or other health risk, and pregnant women, including any persons who resides with them, shall remain in their residence at all times except in assessing essential goods and services. So, maluwas lang pag bakal ning goods. Pero kung malakaw-lakaw, Dain na muna. Dain na Likaya na po muna yan. Correct. Or ibitara na muna. Sige, partner. So, mass gathering man partner, Okay. Such as but not limited to religious gathering, necrological services and visits to memorial parks, including the operation of all tourist destinations, are reduced to a minimum of 30% capacity unless declared otherwise by the local chief executive. Okay. 30% sa mga park, sa mga pinagpaparasyaran. Ano? Pero if I were you, di naman na kita magpasyar. No? Alatong tamo na maghupa at talagang maging confident kita na talagang Yes. wara Oo. ng COVID sa satuyang rona. Okay. MGCQ na po, Legazpi and Albay. Imagine nung tayo, naglalala, lalong naghigpit. So isipon ta na sana yan, no? Paano ta daw makukuha partner? So total na freedom from COVID-19. Oo. Sacrifice, disiplina, di ba? Opo. Okay. So, mga-commercial muna kita partner. Sa tuyang pagbabalik, makakaulay ta, nakapag-appointment ka na sa Pag-asa ka sa bago. Diba yun talaga din sa kuyang kapartner, no? Ayan makakaulay ta ang Pag-asa. Manungod po digdi sa Bagyo. And then, tips from us kung paano kita ma-preparar for kalamidad such as Bagyo. Ining si Dante ini. Nagsawong-sawong na naman niya si Dante. Si Dante na naman ini. Pasaway naman yung si Dante. Yes. Sige. Babalik kita partner. Oras niya to alas 2:29. An oras hatod sa Indokang. Joy 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Hinebra San Miguel. May bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. United Home.
Bahay ko to. Protektado ng United Home. Bear Brand, 10 pesos lang. Siguradong kompleto sa tibay. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors. Alaxan FR. Ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Isang Alaxan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Downy, may bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Naaalala mo pa ba yung nilapitan ka ng crush mo sabay... Hi! Free ka ba this weekend? Gusto mong manood ng sine? Yun naman eh, ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have Adelaines and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes food and beverage, bread and pastry, cookery and caregiving. There's no tuition fee increase this year and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from
April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR Permit Number 0133 Series of 2001. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Namipidan sa albay, dinadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa Tudi Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. Weh, sobra ka bitoy pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon, asin pa sa puhon. Sobrang sabon, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. Enjoy 1050 pack, sagot kinsena swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Kinsenas Pack, only 1050 SRP. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1,000,000 pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR Permit Number 0133 Series of 2001. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nido Jr. Para sa kaakian Lazaro hasta 3 taon. Nido Jr. 97 pesos sana para sa 160 grams suggested retail price. Igwaman mababakal sa dakulang pakete. Nido Jr. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51CA number 176 series of 2020. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A, asin Ate Jen? Balik po kita sa satuyang programang Usapang Pamilya. May nag-text sa Kuya Digdig. Si Sir Buboy naghahapot ko na nguarin da kita special broadcast. Halat-halaton ta po Sir Buboy. Wala pa ki order, wala pa ki announcement, ha?
And sabi ni Dini 4498 partner, ako, wala nang intensyong mag-agom. Oho, alagad. Halato niya na sa nadaan na mawara siya sa mundo. Oh. It's your choice. Opo, choice mo, Ma'am po. Giraray iyan. Si Junel Martisyo, maagom naman po ako, Ma'am Jenny. Pwede man po, basta may agumon ka na. Yan. Diba? Ini nga ni Ida, maagom, sabi, Kuya Bon, sabi ni Jen, maagom da siya pag may agom mo naman. Oo, diba? At the right place and at the right time with the right man. Oho. Si Pura Di Castro, keep safe everyone. Naghihiling man si Michael Lawenco, Burns Notario, Ruby Moratalia, and si Charlotte Duarte Daluway. Okay, sige. Good afternoon po sa Indo. Okay, partner. Makontak na kita sa Pag-asa, partner. Yes, sa mga nagaantabay po kan ano ini kamugtakan kan panahon ngunyan tayaon nga ni po si Bagyong Dante makakaulay po niya to an Pag-asa di US Legazpi para sa update kan na bagyo ngunyan na primerong aldaw kan Hunyo no. Yan. So mga naghahapot kasubago we are under signal number nagre-ring ang Pag-asa. Nagre-ring na. Okay. Sige. Sige, partner. Yaon na sa linya ang Pag-asa. Pag-asa. Okay. Good afternoon po si Ariel sa Mudio po ito, sir. Michael Francisco. Sir Mike Francisco. Good afternoon po. Welcome po sa programang Usapang Pamilya sa DCGB. Ini po si Jen with Kuya A. Magandang umaga po. Magandang tanghali po. Hapon. Opo, sir. Alas 2 na. Yes po, Okay sir. po. Sir, maray na pagkahapon po sa imo. Asin sa mga pag-iriban nito dyan sa Pag-asa. Sir Michael, sa ina po si Bagyong Dante. Ito po. Naglabas po tayo ng Tropical Cyclone Bulletin number 12. Apo. Ito po alas 2 po ito pinalabas. Okay. At itong Tropical Storm Dante, ito po ay gumagalaw pa Hilagang Kanloran direksyon patungong southern portion ng Eastern Visayas. So, ibig sabihin, kanina, yung bulletin number 11, nagpakanluran. Ngayon naman, ang galaw po niya is north-northwest. So, hindi pa rin nagbago ang kanyang lakas. So, ay nasa 75 kilometers per hour malapit sa central pagbugso na abot ng 90 kilometers per hour. Ito ay namataan sa distansyang 220 kilometers east-northeast ng Maasin City, Southern Leyte. O ito ay nasa distansyang 440 kilometers timog-silangan ng Legazpi. Ang coordinates, 10.6 degrees north, 126.8 degrees east. At ito po, yung galaw ng north-northwestward sa bilis na 15 kilometers per hour. Ang kanyang magiging track at ang kanyang lakas, mamayang gabi, alas 11, ito ay nasa coastal waters ng Borongan City, Eastern Samar. Malapit na ito sa Kalupaan. At alas 11 ng umaga, bukas, ito ay nasa coastal waters naman ng Pakakay, Albay. So pag tinignan po natin ito po ay talagang maglalandfall dito sa area ng Eastern Visayas. Ito yung kaninang alas 11, mamayang alas 11 ng gabi, ito ay nasa coastal waters ng Barangay City. So halos malapit na po siya dito sa Kalupaan. So maaaring ating gabi, landfall ito sa Eastern Visayas. Okay. At yun po, tatagos po siya dito sa Northern Samar, and then papasok po siya dito sa yung sa Bakakay, sa may coastal waters ng Bakakay, Albay. So, tatamaan na itong lugar ng Sorsogon. Even though di sa coastal waters ng Bakakay, dahil po ang kanyang diameter ay nasa 200 kilometers, yung tatamaan din po itong yung Albay. Okay. Sabihin, tatamaan siya. Apektado itong bagyo. Okay. Sir Michael, anong oras po ba natin
mararamdaman yung epekto ng bagyo dito po sa atin sa Albay, especially po di po sa Legazpi City? Pagdating po na iba, Kaulapan, so halos may epekto na po sa atin. Napapansin po natin na medyo maulap po ang ating papawiring. Yun nga lang po, medyo ang binubuhos na pagulan ay hindi naman po ganun kalakasan. So makina hanggang sa katamtaman lamang to. At minsan magbubuhos po ng malakas na pagulan. Tapos, bali umaga, halos mas malapit po siya sa atin bago siya umabot ng 11 o'clock na sa Bakakay. So yun, mararanasan po natin yan. Okay, so yung hangin po niya at saka yung mga pagulan. okay, probably po, Sir Michael, dito po sa Legazpi, mararamdaman natin yung bagyo. O pinakamalapit tayo sa bagyo bukas ng umaga. Opo. Okay. Kasi alas 11, nasa ano siya, Bakakay siya. So ang tinatakbo niya is 15 kilometers per hour. So maaaring alas 10, alas 9, halos yun ang pinakamalapit ko sa Legazpi. Okay. Okay. And ano po yung maipapayo natin, Sir Arnel, Sir Michael, sa mga nakikinig ngayong hapon, especially yung mga nakatira sa mga low-lying areas and then yung may mga bahay na medyo gawa sa light materials? Opo, ayun nga po. Even though tropical storm category ito, so yung kanyang lakas na hangin ay 75 kilometers per hour. Diba kahit hindi po tumbok, ito po ay magbibigay pa rin ng mga pagulan at maaaring magbaka at pag-iba. At saka yung mga light materials na mga bahay o gamit, at saka yung mga punas o yung mga puning saging, ito ay maaari po naman. So lagi pong paghandaan natin to. At yun nga po, every 3 hours po tayong nag-issue ng severe ng tropical cyclone bulletin. So lagi po natin aabangan po. At maaari itong ating na-observan kung siya po ay lalakas o hindi. Ngunit sa ating forecast po, tropical storm category lang ang pinakamalakas ito. Okay, oo. So, Sir, may nagtatanong, Sir, gaano daw po ba kalaki yung bagyo? Pagka ang po diametro. natin yung parang gale force na yung hangin. Opo, mararamdaman po ito ng 100 kilometers radius. Hindi sabihin yung distansya niya sa bagyo. Mararamdaman po yun, lalo na sa may mga karagatan, yung po, lakas na yun. Pagdating naman po dito sa Kaulapan, medyo yung malakas na pag-ulan, sa ngayon, sa bandang Mindanao ang nagbusak dito sa Southern Visayas. Opo, nandun yung mga pag-ulan. So wala po sa atin. Ang advancing clouds natin is maliit lang at saka magbibigay ng pag-ulan ito, sandali lang sa ngayon. Oo, pero sir, sa aga, base po sa monitoring nindo, kamusta po sa Hiling Taang Uran? Makusugon po ba na kaipuhan na talagang mag-evacuate ang mga nasa apektadong lugar po? Ngayon, hanggang bukas ng umaga, moderate to heavy rains ang maranasan dito sa Samar. So, Okay. dito lang. Dito sa Masbate at Sorsogon, moderate to heavy. Ngayon hanggang bukas. So sa Albay, medyo light to moderate lang tayo. Okay, so medyo tayo ngayon, Sir, medyo tawag dito, hindi masyado, pero malapit sa atin. Pero hindi pa rin tayo dapat maging kampante. Ano po? Ay, opo. Ang pinag-usap lang ng dito ulan, pero yung hangin nito, yun nga po, 75 kph po yun. Ito po yung malapit sa sentro hanggang may pagbuksyon na 90 kilometers per hour. Okay po, sir. At yun po, nakataas ang tropical cyclone wind signal number na 2 natin. Ito, sa Tunduanes, southern portion ng Camarines Sur. Masbate, kasama ng Iticaw, at Burias Island, Albay, pati Sorsogon. So halos buong Bicol region. Nasa signal number 2. Opo. Maliban naman sa hindi natin nabanggit, yung inatitrang bagay ng Camarines Sur. Sa kanyang Camarines Norte, ito ay signal number 1. Opo. So sa piglalauman ta, sir, na sa mga masunod na severe weather bulletin, pwede pa po maglangkaw ang signal digdi po sa probinsya kang Albay?
Ang pinamataas lang po natin maranasan is number 2. Okay. Pagdating itong tropical cyclone category. Kasi ano yun, as of now, nasa 75 to 90 km per hour. Opo. Okay. Apo. At ang forecast po natin, medyo ito na at ang halos pinakamalakas niya. So, tropical storm category lang tayo. Sa ngunyan, sir, pera po ang distansya ka inidigdi sa Legazpi City? Sa ngayon, ang distansya niya is 440 kilometers. Timog silangan ng Legazpi. Okay. 440. 440. Sige po, sir. 440. Okay. Okay. Wala na po kami, sir, na kahaputan. Unless may gusto ka pa po ipaabot sa gabos sa mga paraan tabay, go ahead, Sir Mike. Nga po. Ito nga po, yung track ng itong tropical storm Dante. Ito po ay tatama rin po dito. Tapos po tumama dito sa Eastern Samar. Tatawid po siya ng Northern Samar and then dito sa Sorsogon and then tatamaan po rin yung lugar ng Albay, then sa Camarines Sur, then sa Camarines Norte. So sa ating mga kababayan, maganda po tayo. Ito pong, even though tropical storm category to, still bagyo pa rin. Okay, thank you so much. Thank you so much, Sir Mike. Thank you so much, Sir Mike. Mabalos po. Magandang hapon. Okay. Okay, si Sir Mike kan Pag-asa Legazpi mga tugang. Ano iyan? Dai po kita maging kampante, no? Sa mga datos na nahiling ta pag may bagyo baga partner minsan minabigla sa nabaga, no? So sabi nga ni Sir Michael, maghanda tayo. Opo. Diba? Mas marahay man Mas marahay man na handa po kita. Kita magpreparar, 'di ba? Lambang miyembro kang pamilya. Yes. Sige, partner. That's why, partner, ano ang mga dapat rumdumon sa lambang miyembro kang pamilya, mga safety tips, 'di ba? Correct. Bago lamang kita mantang kita nagaandam ka ining kalamidad. Ano ang sa imong may itataong tip partner sa sa tuya ngunyan ng mga bagay paraan na tabay? sabi bagay ni Sir Mike na sa ngunyan medyo makakamati na kita ning medyo uran-uran partner. Oo. So kay puwan ta siguro na mag-inspect sa tuyang harong kung ano ang pwedeng mga maafektaran dyan, lalo na sa mga importanteng bagay. Yes. I-check naman po sa tuyang mga pintuan, bintana, at iba pang parte kang harong na sa hiling ta talagang delikado man po, 'di ba? And lalo na bagay syempre mauran, bantayan taman kung ano ang parte kang sa tuyang harong na pwedeng talbugon pag nagparos, 'di ba? So medyo yan, weak side or weak part kan sa tuya ng mga harong. Correct. And then so mga gamit pwede po niya tong itaas, halimbawa nagbabaha sa tuya na lugar, kung especially digdi sa may partita, no? Kung dahil na po bago sa tuya ang pagbaha sa tuyang lugar, mas maray da atabi na iitaas ta ang mga gamit sa lugar na dai po madudumog kung magbaha, no? So minsan talaga aram ta na kung sa kita naka-star, aram ta na mga dit-dit pa sa ngayang uran, igwa na ngaya sa mo digding baha, So iitaas na po yan. Mga dokumento, mga appliances na dahil pwede po madumog. Correct. And day po man kita maglingaw na ipreparar tapuan sa tuyang emergency bag, partner, 'di ba? Ano ang lawag kang emergency bag na yan? Yaong po dyan ang flashlight. Correct. Kasi syempre, 'di ba, sabi nga ni Minsan talagang nawawara ang kuryente. Oo. 'Di ba nga ni mas kita pos nakita kang bulan ning Mayo, dakol manggiraray kita ki Mayo, arog kang Mayo ning kuryente. Mayo ning pagkaon. Opo. So radyo tatabi, battery operated radio, mga batteries, mga extrang bado, pagkaon. Bottled water po. Yan, pwede kung may pasiwi ka mo, pwede. So Yes. anything na pwedeng mag-create ng sound, And payong, raincoats, first aid kita, toiletries, extra cash. Of course, mahalaga ngayon ng kwarta. And then, so mga IDs ta. Data po yan pag ilingawan. And, yun nga ni, paghandaan man da sa mga posibilidad, posibleng brown out. brown out. Opo. I-fully charged ta po mga parantabay sa tuyang Yes. cellphones, sa tuyang power banks, and emergency lights, and iba pa po na pwede ta magamit.
magtipon man po kita ning tubig, partner. Mhm. Tapos mga panghugas ta dyan, di ba? Yes. And syempre, anong dapat ihandaan sa tuya na sa diri? No, maging alerto sa mga updates manungod sa bagyo and makipag-coordinate kita sa mga sa tuya sa barangay, sa mga barangay captains, ano, sa lugar para sa pinakaaraning evacuation area in kaso kung kita yaon kita sa mga flood risk areas and day po paglingawan na mga G, asin kumalma, no? Oo. Kumalma sana kita. Yes po. And mantinido po na magdangog po digdi sa DCGB dahil tututukan po yan, gabos po, di ba, partner? Correct. Ano? Ang pag-asa. Safety first Safety kita. first po Safety kita. first kita. Sige. Okay, And- sabi ni Mark Ostona, good afternoon po ate Jen and Kuya, back-to-back nakamonitor kami ngunyan dito sa Bitano, Family Ostonal at maging handa at maging alerto and keep safe po everyone, especially ate Jen and Kuya A. Salamat sa mga face Oo. mask and face shield, paki-secure tabi. Opo, Ah. maski may bagyo, may kalamidad, dahil man po giraray kita magsunod sa, dahil man po giraray maglingaw sa mga ipigpapautob na minimum health protocol sa pagkita baga partner natataranta na nakakadalagan kita na dainan ng face mask. Naku, kung anong dain na sa tuya, magdalagan kita. Yes. Iyo. Sige, so sana mga G po kita no, na Opo, makaligtas mga G na po kita. dahil man ki maraot na mangyari sa tuya. Yes. At igwa kita ning anunsyo manungod sa raot ning panahon. Correct. Okay? Bako sa nadigdimaging po sa iba pang lugar na talagang maaafektaran kay ining bagyong Dante. Correct. Sige. Okay, so sana po na ipaabot mi ang marhay as in tamang impormasyon na sa Indogabos. Yan na po ang presentasyon ng programang Usapang Pamilya ngunyang aldaw nin Lunes. Sa Martes. Martes. Petsa 1 kan bulan ng Hunyo 2021. Lado Technical, Kuya Ramir Tanay, and then si Adin sa satuyang IT Department. Ini po si Kuya A. Ini man po si Jenny Matthew Bayaran Mabalo sa pagantabay. Bye-bye. Salamat. Sa inyong nadangog, ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat! Bear Brand Jr. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in